Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Gusto ko lang i-share sa inyo yung regalo ng aking misis na laptop. Kasi nagre-reklamo itong dalawa kong editor na anak. Isang 14 years old, saka 13 years old na nag-e-edit sa aking kasi hindi daw kumpleto pag cellphone, hindi nila medyo na si Mrs. Ito yung bag, mga previous niya. Ito yung yung headset. Ito yung mouse. Ito yon yung request, yung recommendation ni Weng SG, my beloved sister SG, na brand na Acer. Kaya ito yung aking binili. Kasi yung dati kong laptop na gamit ko noon nung ako pa'y nagtuturo ng ROTC tsaka sa yung mga trainees ay yung HP. Ngayon humingi ako ng ng payo sa mga kaibigan natin. Ito namang ang naipayo ni Weng SG, ang Acer. Mukhang palagay ko baka mas okay. Kaya sinubukan ko. Kaya ito yung aking pinili. Guys, ito yung Acer na nai-recommenda sa akin ng aking mahal na kaibigan. Lagi rin nag-guide sa akin, walang iba kundi si Weng SG, aka Kiss Me. My friend, thank you. Ito yung recommendation mo, which is nagtanong din naman ako, quality daw to. Ngayon sabi ko parang ayaw ko kasi masyado expensive. Kaya wala kasi hindi naman ako ang gagamit. Ito po yung mga guys, ito yung kanyang charger at ito yung unit na Acer. Ang rekomenda ng aking kaibigan na si Weng SG. Ayan sabi naman doon ng technician, ito yung ni-suggest na sa akin. Meron doon mga 48,000 ganun, pero yung ginaano niya kasi sinasabi ko, nagla-live stream ako, mag-e-edit. Ito yung ni-recommenda na pero okay naman siya guys, 16.6 ang laki. Ito 15.6. Yan yung para naman walang masabi itong dalawang editor ko na anak ko at na sila at ito yung niya, yung pag inopen mo, dito siya, isang touch lang. Wala kung ako lang wala namang problema sa akin yung mga anak ko, sila yung di ba? Yan yung niya ngayon. Medyo kasi ito pala hindi pa kasama yung Microsoft, yung katulad nung Words, Excel, saka yung PowerPoint.
So, another 6,000 pa yung binayaran ko sa pag-install. So, yun lang guys. Thank you naman sa aking mahal na asawa dahil very supportive naman siya at niregaluhan niya ako ng kasi sabi niya 2 linggo daw ako nagtinda dahil nandun siya sa kapatid niya. O sige, bili ka na ng laptop para walang reklamo yung mga anak mo sa pag-edit. Kasi yun ang gusto nila. Sabi naman niya. So that's why, ayan, kaya meron na tayong ako, hindi ko naman, dati alam ko gumamit ng pero recap lang siguro para just to exercise and recall kung paano akong gagamit ng laptop. So guys, thank you very much. Maraming salamat sa inyo. I-share ko lang sa inyo para ito yung bag niya parang yung mga freebies niya yung kanina na sinabi ko sa inyo na freebies. Hindi pala sa bag din pala na kala ko yung box na katulad nung dati kong laptop. Anyway, sayang din, di ba? So, sige guys, thank you very much ha. Maraming salamat. God bless you all.